Ang House Justice Panel, itong notice to respondents versus VP Sara Duterte na isilbi na at itinangging may double standards sa impeachment proceedings. Tinutukan niya ni Bomboy Isa Cotoner. Inatasan ng House Justice Panel si VP Sara na magsumite ng kanyang sagot sa dalawang verified impeachment complaints laban sa kanya. Nilagdaan ni Representative Jervil Luisto ang nagsisilbing chairperson ng Committee on Justice ang notice na ipinadala sa Office of the Vice President sa lungsod yan ng Mandaluyong. Natanggap ito ng opisina ng Vice Presidente ngayong umaga. Ipiniliwanag ni Representative Isabel Zamora, ang Vice Chairperson ng House Committee on Justice, na ayon sa notice may 10 araw si Duterte mula nang matanggap ang dokumento upang magsumite ng verified answers sa mga reklamo at magbigay rin ng kopya nito sa mga complainant. Kung hindi siya makapagsusumite sa itinakdang panahon, ituturing itong general denial sa mga alegasyon laban sa kanya. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Representative Isabel Zamora. I just saw some pictures that the notice was received by the Office of the Vice President earlier today. The relevance of this process is that from today, the Vice President will have 10 calendar days within which to file her answer. Like I said po before, yung ginawa po natin sa Committee on Justice the past few days was only to determine the sufficiency in form and the sufficiency in substance of the impeachment complaints. So ang ibig sabihin po noon, we confined ourselves to the four corners of the complaint. Tinignan natin kung may allegations nga ba, may mga actions ba po yung Vice President. Nauna nang idineklara ng House Justice Panel na sufficient in form and substance ang dalawang impeachment complaints sa botong 54 na pabor at isa ang tutol. Samantala, nanindigan din si Zamora na iisa lamang ang pamantayang ginamit ng komite sa pagtalakay ng mga impeachment proceedings. Ito ay kasunod ng naging kritisismo ni Representative Bong Suntay na umano'y magkaiba ang ginamit na standards ng Justice Panel sa pagdidig ng impeachment complaint laban kina President Ferdinand Marcos Jr. at Vice President Sara Duterte. Kinontra ni Zamora mga pahayag ni Suntay at iginiit na ang naging resulta ng pagdinig ng komite ay nakabatay sa recital of facts, kabilang ang mga dokumento, resibo, testimonya at mga ebidensyang inendorso ng mga kongresista. Nilinaw din ng mambabatas na pareho lamang ang naging proseso ng komite sa pagtalakay ng impeachment laban sa Pangulo at Vice Presidente. Kaugnay niyan, pakinggan natin muli ang tinig ni Representative Isabel Zamora. I could disagree. Ginamit po natin ang parehong standards, parehong pamantayan noong impeachment complaints against President BBM. Ngayon po sa impeachment complaints dito po kay Vice President. Ano ba ho to? For sufficiency in form, we use the same standards. Tinignan natin if there was verification, if there was an endorsement, if there were notarizations. Yun po. For sufficiency in substance, yung mas importante po. We check whether we complied with the rule of the House of Representatives that says there must be a recital of facts which will show the impeachable offense constituting the jurisdiction of the committee of double standards at all. And you all saw the proceedings before the Committee on Justice in Mula sa Kamara, ito si Bombo Isa Cotoner, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Pasradyo Bombo. For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.